Minus. Hello. How many hours? I don't know. It's... Bilangin. Ano na? Ano oras na? 7? 7. 7. 8 hours na lang. Isang shift na lang yan. Isang shift na lang. Yes. Siyempre, Lana skincare pa rin tayo. For the wedding. And, so, I'll be using yung argan oil. Wala siyang DNA Meron. Cancel lang lahat. Uwi na tayo. DNA repair. Walang nangyari. Oh my gosh. Let's go. Tapos, of course, sunblock. So, for toner muna, I'm using the Body Shop's pa rin, vitamin E. Pero, nirecycle ko tong sample size ng Claire's na toner. Kita ba yung mobile? And then next, yung DNA Repair Elixir. Ano yung policy nila? Kinakabahan na ako. We? Bakit? Ewan ko doon. Problema mo. Ha? Bakit? Hindi pa kami nagpa-practice ni Josh ng entrance song namin. Practice ka na kagabi, di ba? Tapos, hindi ko alam kung kailan kami pwede mag-practice. Hindi na kayo pwede magkita. Hindi na nga. Pero, Sabi daw. naisip ko yung after ng ceremony. Tapos papuntang reception. Shoot to. Magkikita Sana kayo. makasingit pa. Ano? Kailan ba kayo kakanta? Na, tulog ako mga 12. Tapos, nagising ako mga 3:30 na ulit. Ayusin mo yung kilay. After ng church, doon na kami matutulog. Ay, kailan ba Ang kayo ganda ng kakanta? eyebrows ko kasi, and lashes. Thank you, Lana PH. Lana PH Lash and Brow Group. Hindi mo pa alam. Ayan lang. Tapos, sunblock. Hi, baby. Yes, baby. Nag-video ko. Kuya, T-minus 8 minutes. Nag-set na malosyong si ate. Mag-makeup ka na. Hindi ako. Who said? Mark this day as the biggest lie of Ate's life. At least maganda jawline ko ngayon. Luna natin is 20 years. It's Or really 5 years. Or 2. Tagal mo ba kayo mag-baby? Siguro after a year pa. Let's see. Kayo ba yung magpaparal sa anak ko? True. Well, hindi rin naman ako. Ano yan? Hindi mo explain. Glossier. Glossier, my favorite perfume. As you can see, sobrang worn off na siya. Yung print ng bottle. Bango? But I love it. Sobrang bango. Bye!